Now, let's randomly answer questions. At ito ay galing kay Sir Edward Moniva Oblino. Number analogy ito. Tapos, ito, mayroon pang problem solving, so later na lang. Although, mayroon na tayo na-upload na kahaling tulad dito sa number 1, pero iba din yung mga numbers na nandito. So, later, sagutan din natin yan siya. Before we will start, wait, bigla kong nakalimutan kung anong sasabihin ko eh. Number analogy pala tayo. Again. Before we'll start, introduction muna tayo when it comes to number analogy. When it comes to number analogy, lahat ng ratio and proportion ay pwede sa number analogy. Pero hindi lahat ng number analogy ay pwede sa ratio and proportion. So therefore, ang pag-solve nito ay hanapin lang yung pattern sa unang set. Kung anong ginawa natin sa unang set, ganun din ang gagawin natin sa next na set. Kaya wag tayong mag-cross multiply kung paano gawin yung ratio and proportion. Ang gagawin lang natin ay ikumpara or kung ano ang ginawa natin, obserbahan nating mabuti yung unang set. Kung anong ginawa natin, ganun din ang gagawin natin sa pangalawang set. Now, for more examples about number analogy, please see description ng videong ito. Let's do number 1. Anong meron dito? I-rewrite natin. This is 0.75. Dito lang tayo. 0.75 is to 3/4 as 0.8 is to what? Obviously, itong 0.75, kung i-fraction mo, that is 3/4. Doon tayo sa step by step. Kopyahin si 75. Yan yung numerator mo. Yung denominator, maglagay ka ng 1. Tapos, i-count natin yung decimal. 1, 2. Bali, i-move natin yung decimal to the right para maging whole number, bali, si 75. So, 1, 2. Twice tayo nag-move to the right. So, therefore, dalawang 0. 1, 2. Now, 0.75 is the same as 75 over 100. Hanapan natin ang greatest common factor para malist yan at ang greatest common factor niyan ay 25. 75 divided by 25 is equals to 3. 100 divided by 25 is equals to 4. Kaya 3/4. Ngayon, kung anong ginawa natin dyan, ganun din ang gagawin natin sa 0.8. Kopyahin si 8. Yan yung numerator natin. Yung denominator, maglagay ka ng 1. Yung decimal natin ay i-move natin to the right side para maging whole number si 8. Ilang beses ba tayo mag-move? Isa lang. So, isang 0 lang siya. So, therefore, that is 8 over 10. Si 8 over 10 ay i-list natin yan by finding the greatest common factor. Ang greatest common factor niyan ay 2. So, 8 divided by 2 is equals to 4. 10 divided by 2 is equals to 5. So, ang sagot dito ay 4 over 5, 4/5. So, ito na yung sagot. Paalala lang before tayo mag-proceed. Kung kayo yung mga magulang na merong grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 na mga estudyante o kayo mismo yung estudyante, wag na wag niyong kalimutan yung basic sa mathematics, yung basic multiplication, addition, yung division, yung subtraction, lalo na yung mga percentage, yung mga decimal, yung mga fractions, wag na wag niyong kalimutan yung mga yun. Kasi as you go higher, grade 5, grade 6, grade 7, hanggang grade 12, lalong-lalo na sa college, kailangan meron kayong basic mathematics. Example lang. Regarding sa fraction, dapat meron kayong basic kung paano mag-divide. Anyway, proceed na tayo sa number 2.
Ang nandito ay 75%. Itong number 2 na to. 75% is 2 1/2. As 45% is 2 what? Ang gagawin lang natin dito, pwede man natin i-gawin itong decimal to 75, and this is 0.75. Tapos, itong si 1/2, this is 0.5. Ang gagawin natin ay kung paano si 0.75 naging 0.5. So, i-divide natin si 0.75 divided by 0.5. So, yung decimal, i-move natin at i-align sa taas. Ilang 5 ba sa 7? Isa. Then, this is 5. 7 minus 5, that is 2. So, i-bring down mo si 5. 25 divided by 5, and that is 5. So, therefore, itong 1.5, okay, meron na tayong 1.5. Therefore, itong 1.5, yan yung pan-divide natin sa 0.75 para maging 0.5. Isa-isahin natin. 0.75 divided by 1.5. So, yung decimal, i-move natin once para maging whole number si divisor natin at yung decimal ay align natin sa taas. Ilang 15 sa 75? There are 5. So, this is 25, 75. 0 na yan. So, 0.5. Ngayon, kung anong ginawa natin dito, ganun din ang gagawin natin dito sa second set. Si 45%, gawin muna nating decimal, that is 0.45. At i-divide natin yan, divided by 1.5. Isa-isahin natin. 1.5. Ang decimal, once lang sa divisor natin. So, once lang din yung nasa loob natin at i-align sa taas. 45 divided by 15, and that is 3. 3 times 15 is 45. So, 0 na yan siya. So, meron tayong 0.3. So, this is 0.3. Itong 0.3 na to, gawin nating fraction. Kasi sa choices, mga fraction man ang sa choices. So, this is 0.3. Paano siya gawing fraction? Sa numerator, kopyahin si 3. Sa denominator, maglagay ka ng 1. Ngayon, ang tanong kung ilan ang 0. Ang 0 ay magdepende kung nasaan si decimal. Nandito lang, isa lang si decimal. Bali, i-move natin si decimal to the right side para maging whole number itong si 3. So, isa lang. Isang beses ka lang nag-move, kaya isa lang ang 0. So, therefore, ang sagot ay 3/10. At meron naman talaga sa choices na 3/10. Next, number 3. Ang nandito ay 0.25 is to 0.125 as 1.25 is to kung ilan yan siya. 25 versus itong 125, 0.125. Kalimutan muna natin yung decimal. Obviously, may 5 25 dito sa 125. Ngayon ang tanong na lang kung nasaan si decimal na pang-multiply natin dito sa 0.25. Kung i-multiply mo yan ng 5 lang, yung decimal niya ay nandito mismo sa gitna sa 1 and 2. So, therefore, ang i-multiply natin dito ay 0.5. Paano man yan malaman, ma'am, na 0.5? Ito yung pinaka gagawin mo. 0.125 divided by 0.25. Mag-move ka ng 2 decimal places to the right. 1, 2. So, ganun din ang gagawin natin dito. 1, 2 at i-align sa taas. So, ngayon, doon na tayo sa mga whole numbers. 125 divided by 25, and that is equals to 5. Kaya 0.5. Yang 0.5 na yan ang pang-multiply natin sa 0.25 natin.
Kung yan ang pang-multiply natin sa 0.25 para maging 0.125, ganun din ang gagawin natin dito. Times 0.5. So, isa-isahin natin ito. 1.25 times 0.5. So, this is 25, 12, 6. Tapos, yung mga decimal, 1, 2, 3. So, 1, 2, 3. So, therefore, ang sagot ay 0.625. At meron naman talaga sa choices na 0.625. Number 4. 2 is to 50 as 3.2 is to what? Paano naging 50 si 2? Obviously, i-multiply natin ng 25 yung 2 na yan para maging 50. Kung yan ang ginawa natin dito, ganun din ang gagawin natin dito sa kabila. I-multiply natin ng 25, itong 3.2. So, isa-isahin na lang natin i-multiply itong si 3.2 at itong si 25. By the way, dapat by this time, kung nandito na tayo sa number analogy, alam nyo na kung paano mag-multiply ng mga decimal numbers. Otherwise, please see description ng video ito kung paano mag-multiply ng mga decimal numbers. 2 times 5 is equals to 10. 3 times 5 is equals to 15 plus 1, 16. So, this is 64. Tapos, i-add natin yan siya. 6 plus 4, and that is 10. So, carry 1. 1 plus 1 plus 6 is equals to 8. Yung decimal, wag kalimutan. Isa lang naman yan siya. So, ang sagot dito ay 80. At meron naman talagang 80 sa choices. So, yan na yung sagot. Number 5. Ang nandito ay 14 is to 28. Tapos, 5 is to what? Itong si 14, kung i-multiply natin ang 2, and that is 28. So, gawin lang din natin yan sa 5. I-multiply natin ang 2, and that is 10. At meron naman din siya sa choices. So, yan na yung sagot. Next, number 6. This is 1 is to 1/4 as 5 over 25 is to what? Si 1 ay dinivide ng 4. Kaya naging 1/4. Kung isa-isahin natin yan, 1 divided by 4, that is equals to 1/4. Kung gusto mong yung fraction style na pagka-divide, so kopyahin si 1, ang division maging multiplication, ang divisor, reciprocal niya ay 1/4. Kung i-multiply mo, that is 1/4. So, pareho lang din. Ngayon, kasi, bakit ko ginawa ito? Fraction kasi itong 5/25 natin. I-divide natin ng 4. Division of fraction. So, kopyahin natin si 5/25. Ang division maging multiplication. Reciprocal ni 4 ay 1/4. Ngayon, mag-multiply na tayo. 5 times 1 is equals to 5. 25 times 4 is equals to 100. Wala sa choices si 5/100. Ang gagawin natin, hanapan natin ang greatest common factor, which is 5. 5 divided by 5 is equals to 1. 100 divided by 5 is equals to 20. So, ang sagot, 1/20. At meron naman talaga sa choices yung 1/20. So, yan na yung sagot. Number 7. Ang nandito, 0.35 is to 7 as 0.45 is to what? Obvious man ang sagot dito na 9. Pero, isa-isahin lang natin para maintindihan nyo. Itong 0.35, kung dublihin natin ito, 7 siya kung yung doble natin ay merong 0.
So, bali, i-multiply natin ng 20 itong 35 para maging 7. Paano mo nalaman na 20 yan, ma'am? Ganito, isa-isahin natin. 7 divided by 0.35. Yung decimal, 1, 2. So, bali, 1, 2. At yung decimal, i-align mo sa taas. Dagdag ka ng isa pang 0. Kaya, mas maganda pa rin kabisaduhin yung mga basic na paano mag-multiply, mag-divide ng mga decimal numbers para hindi kayo malito pagdating dito at hindi nyo na gagawin itong mga long division na ito. Pero anyway, gagawin pa rin natin. Ngayon, 700 na yan siya. Dito tayo mag-focus muna sa 70. Ilang 35 ba yan siya? 2. 35 times 2 and that is 70. Since 0 lang naman ang i-drop mo dyan, doon mo na, kopyahin mo na sa taas si 0. Kasi bakit ka mo magkopya? Yung decimal mo, meron ka pa kasing space bago yung decimal, kaya ilagay mo yung 0 mo. In other words, itong 20 na to, yan yung pamultiply mo dito sa 0.35 mo para maging 7. Kung anong ginawa natin dito, ganun din ang gagawin natin sa 0.45 na mag-multiply tayo ng 20. Ngayon, kung yung 45 lang, i-times 2 natin yung 45 or 4.5, kung i-times 2 natin yan, that is equals to 9. So, kung gusto mong isa-isahin yan, paano naging 4.5 yung mga sinulat mo, ma'am? Kung gusto natin isa-isahin yan, isa-isahin natin siya. 0.45 times 20. Since times 20, yung 2 lang isulat mo, yung 0 mamaya na yan. 5 times 2, and that is equals to 10, carry 1. 8 times 2, 4 pala to. 4 times 2 is equals to 8 plus 1, and that is equals to 9. I-bring down mo yung 0, kopyahin mo siya. Ngayon, yung decimal, 1, 2. So, 1, 2. And that is equals to 9. So, ang sagot dito, at sinagutan na natin kanina, this is equals to 9. Ang lahat ng ito ay dinetalye lang natin, pero ang number 7 ay masasagot mo lang in less than 3 seconds. Di ba kanina sinagutan natin na obvious naman siya na 9 yung sagot. Now dito tayo sa number 8. Dahan-dahanin natin si number 8. Si 1/3 is to 2 over 18. Paano kaya yan? As 1 over 12 is to what? So, balik kung ano gagawin natin dito sa unang set, ganun din ang gagawin natin sa pangalawang set. Simplihan natin. Itong 1, paano naging 2? So, bali, mag-multiply tayo ng 2 para maging 2. Ito namang si 3, paanong naging 18? So, 18 divided by 3 and that is equals to 6. So, therefore, mag-multiply tayo ng 6 sa 3 para maging 18. So, 2 over 18. Ang gagawin natin ay i-multiply lang natin sila ng 2 over 6. Ganon din ang gagawin natin sa second na set. Kasi yan yung ginawa natin sa first na set. I-multiply natin ng 2 over 6. 2 times 2 is equals to 2. 12 times 6 is equals to 72. At luckily, meron sa choices yung 2 over 72. Kaya yan na yung sagot. Next, number 9. Dahan-dahanin ulit natin si number 9. 3 over 8 is to 12 over 32. At paano itong si 2 over 5? Dahan-dahanin ulit natin. Si 3, paano naging 12? Or 12 divided by 3 and that is equals to 4. So, i-multiply natin ng 4 si 3 para maging 12. Ito namang si 8, paano naging 32? So, 32 divided by 8 and that is equals to 4. So, i-multiply natin ng 4 si 8 para maging 32. Kung anong ginawa natin sa unang set, itong unang set dito, ganun din ang gagawin natin sa 2 over 5 na i-multiply natin ng 4 over 4. 2 times 4 and that is equals to 8.
5 times 4, and that is equals to 20. Again, nasa choices din si 8 over 20. So, yan na yung sagot. Next, dito tayo sa number 10. Si number 10, medyo kailangan natin ng detalye dito. 1/3 is to 3 over 7. At paano kaya itong si 1 over 6? Ano kaya naman ang sagot dito? Pareho lang din ang gagawin natin. Ang i-multiply natin sa numerator para maging 3 ang sagot ay dapat 9. Bakit? I-consider mo yung denominator kasi i-divide mo pa siya. So, 9 divided by 3 and that is equals to 3. Ngayon dun sa baba para maging 7. So, 7 lang din ang ilagay mo. Bakit, ma'am? Kasi kung i-multiply mo siya, kung buuhin natin siya, and that is equals to 9. 3 times 7 and that is equals to 21. Hanapan ng greatest common factor which is 3. Nandyan lang din si 3. 9 divided by 3 is equals to 3. 21 divided by 3 is equals to 7. Kaya, pwede siyang i-cancel na lang ba? So, ganito na lang. So, this is 3. Kaya, 1 times 3 is equals to 3 at kopyahin na lang si 7. In other words, itong 9 over 7, yan din ang i-multiply natin dito sa kabila. 9 over 7. Para naman mas madali, ito ay hanapan natin ang greatest common factor which is 3. Para i-divide natin yan, i-list muna natin yan siya. 9 divided by 3 is equals to 3. 6 divided by 3 is equals to 2. Numerator, 1 times 3 is equals to 3. Denominator natin, 2 times 4 is equals to 14. So, ang sagot dito ay 3 over 14. At meron naman din dito sa choices, 3 over 14. So, yan na yung sagot. Ngayon, kung ang pattern natin ay yung multiplication, in other words, yung item 1 to 10 natin ay lahat yan ay ratio and proportion. Pero tandaan, pag number analogy, hindi lahat ng number analogy ay ratio and proportion. Pero lahat ng ratio and proportion pwede sa number analogy. Abangan sa next na video, ito ay hanggang 11 to 22, number analogy pa rin tayo. Marami ito. Thank you for watching and God bless.